Yan, nag-aalok na si Tricia mag ano. Kain daw. Kain. Ganda na ay. Ari yan kwarto mo, sari karon adi. Bukas sa dito. Ayan po, sa mga pagpalang araw sa ating lahat mga kaparing Jason. Araw ng Webes. At yung vlog natin ngayon ay mayroon pang natitirang pipinturahan sa taas harap ng kwarto ni Tricia. Ayan, si Nuno, nililihan na ni Nuno. Amoy! Oh, tapos pipinturahan. Yan na lang naman po yung, yung natitira. Tapos, ewan ko lang bukas kung may gawa kami, Biyernes. Pero Sabado, ay di ako papasok dito kung may pasok na Sabado. Kasi pupunta kami ng Naga doon sa Basilica. Kasi yan yung pangako ko na pagkatapos ng birthday ni Bibi ay pupunta kami ng Naga. Magsisimba kami doon sa Naga. Sasama ko sila Papa saka si Mama. Sige ba? Oo. Tinga. Oo. Kuno. Sasama ko Sabado. Yan. Tapos naka-order na ako ng karne na ano, babaonin papunta doon. Baka mo kami doon? Magmotor ka mo? Oo. Yan. Tsaka kung di kasya. Bukit. Oo. Baka di kasya eh. Baka sumama mga kapatid natin. Sure mo si Papa kay Mama? Sinabihan ko na di pwedeng di sila sumama. Yan. Inihaw. Inihaw. Ayun. Ay, mag-asawa. At di natuloy. Di natuloy yung pag-uwi ngayon. Hindi na tuloy, wala pa masahe. Hindi natuloy. Nawala yung pamasahe. Wala nyo. Oo. Wala sa sili. Flat yung aeroplano. Flat ng aeroplano. Si Nono. Yan. Oo, amoy. Maputi na sa skim coat. Yan. Alright. Oh. Lupit na ng bahay talaga. Ang lupit ng bahay. Bali kami lang dito ni Pula, ni Otol, tsaka ni Nono. Kaming tatlo dito. Si Vince, baka may pinuntan si Vince. Yan, simulan na natin yung pagpipintura. Simulan na natin yung pagpipintura. Ito na lang naman, itong harap na to. Yung tatapusin. Tapos sa baba naman yung kisame. Tapos pagkatuyo nito, pagkatuyo ay yung tatrabahuhin namin yung ano ito naman yung pula, pupulahin sa baba. Yan, dahan-dahan lang tayo, baka tamaan yung salamin. Yun. Ako si paring Jason, charity vlogger.
Kuya sa kanto, gipit man sa buhay, kapit pa rin. Sama-sama tayong babangon dito. May kwento sa bawat kanto, may luha pero may ngiti rin. Dala ko lang ay dasal at puso, tsaka lumang cellphone na may bitak sa gilid. Umaraw man o gabi, tuloy pa rin ang laban, sabi ko sa inyo. Dala-dala ang kamera para sa kwento nyong di naririnig ng mundo. Magpamahal sa pamilya, may malasakit, may tiwala sa Diyos. Si paring Jason handang magpasaya sa inyo. Hanggat kaya ko, tutulong ako. Yeah. Pagod na paa sa biyahe, tricycle, jeep. Minsan lakad lang, isang plastic na relief goods. Pero buo ang respeto, buo ang pangarap niyong hawak-hawak. Pag kumatok ako sa pinto, hindi artista, simple tao lang. Pero sa bawat salamat ko, parang ako na rin ang pinayaman ng may kapal. Umaraw man o gabi, tuloy pa rin ang laban, sabi ko sa inyo. Dala-dala ang kamera para sa kwento nyong di naririnig ng mundo. Magpamahal sa pamilya, may malasakit, may tiwala sa Diyos. Si paring Jason handang magpasaya sa inyo. Hanggat kaya ko, tutulong ako. Hey! Di ako perfecto, nagkakamali rin, minsan ako'y nauubos, pero sige pa rin. Hanggat may hininga, may maiambag. Konting tulong, malaking yatak. Umaraw man o gabi, tuloy pa rin ang laban, sabi ko sa inyo. Dala-dala ang kamera para sa kwento nyong di naririnig ng mundo. Magpamahal sa pamilya, may malasakit, may tiwala sa Diyos. Si paring Jason handang magpasaya sa inyo. Hanggat kaya ko, tutulong ako. Hanggat kaya ko, tutulong ako. Yan. Tapos papatungan pa yan para pulido. Papatungan pa. Unahin ko muna yung taas.
Uy, para lang sa'yo. Kahit saan di magbabago. Ikaw laging hanap-hanap sa gabi araw. Araw gabi. Adi, amo na adi? Ano ya kawoy? Adi ah? Hindi ah. Di pa adi? Ano sa nakawoy? Adi? Kamu na yun. Tapos na. Ano sa? Ay, kapusan. Ano sa na? Adi mo na adi. Taugat na ito. Paintbrush. Wala na adi. I-paintbrush pa kita. Ay! Tahan mo. Banadaan na. Isa na din na ugasan. Arugado. Ha? Pabuto. Antay bantay na guys. Silita na pala. Ugasan tara sa ugasan. Noon ako muna di taas. Alright. Na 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 na. Maybe this time. Paubos ng pintura.
Uulit-ulitin ko sa'yo. Ang tandaan ko Naugasan pa. Naugasan pa. Hindi pa, naging pink. Talaga ko na. Ay, pamulis. Tadi mo pala sa pajama ni Panilis. Buwan ko na ding trap. Naging ano na tayo na sa Sorry. Kasingot-singot mo na gano'n. Kaya ba sa TV, di burto ka ito, nilagot itong soup. Tapos sa TV, sinarugan na ka. Buray mapunggaran, puta bata. Ito, ang dati nang ibutang. Kaya bata nga rin, magsisiyara na no. Oo. Tapos ito kinunikta. Raya mo, positive. Kasi ganito. Masakit. Kaya di ba na, beto na. Sige rin bintara ka mo. Karin, Kaya, papa mo. ay puputihan sa naman dyan. So, pag ko to da kaya. Ano. Hindi. Ada sana. Hindi ka nagko na. Binintang mo na. Talikan matanggal. Kulay pink. Sakto yan, pagka-kaon. May pula na. Kulay. Wala, uli. Lady. Kulog-kulog. Kaganado kan pati. Basta mo na kan taon, ang mga gurang. Ang arogon na lang busi. Kulog-kulogan. You have done. Muwat. Ay, kung magtutok-tok kuno ka na sari. Ha? Yaga. Ako sa naman, ako papanggap sa nang angin. Oo. So, ito pala, ito kawagan. Sa dabis na ito ko nagtuktok. Kaso, pag-arag ko no kakakan, hindi ako pagpulawan. Minsan ko no kalag ko no yan. Kaya, Oo. Kalag ko no yan. Lalo pag madaling araw ng lawod, ano kalag ko no yan. alas 12. Oo. Kaya, hindi ako nagsala ko sa Diligas. Oo. Kalag. Diligas P, ganyan. Oo. Ang talaga itong upat na bis, ay buwasan agad na upat na bis, Oo. kaya kinatok. Kusog pati. Oo, kakawakan. Kaarugar ka din. Oo. Kaarugahan. Kalag ko no yan. Hindi kita po pati ko. Sigo. Oo. Darong na kuha na ko na sa to kawakan sa dabisis. Ito pinag-istaran na mo dati sa Niborod. Darong besad to. Nga ako nagsab basta nag-istura ka na ako. Ang palalong ganyan pag binuksan. Kumukuno yan. Ang baga. Parang nagsusundo. Oo, sundo ko no yan.
Tanong ka kadto, binuksan na mo. Nakagaling nito. Di, Di mo tulos na buksan. di kawa. Malas ko no yan. Di kami. Agaro gani. Oo. Tutok-tok. Oo. Bibiglaw na mo. Oo. Amo. Darba kami, so unom kami. Supat na mo kayo, baturog na. Kaming darba, nagre-review pa. Oo. Talas 12, kakatok. Di po nga nakuhaan. Di mo nagsisimbag. Umon tuk-tok naman. Meron kang magpulaw, tawo yan. Sa inunga naman eh, sisay. Tuk-tok. Buksan ko kaklase ko. Ay sa barkada ko. Kaklase ko pa na. Eh, bako sa Vicente. BP na nga dungan. Oo. Wala. Ligaw na kaluluwa ko nung yan. Ligaw. Pero sa to talaga ko yun, talaga sa do. Oo. Talaga di na kami dumignalas, tago na kami doon na ba eh. Oo. Pangala, buksan niya daman. Puta magsarita na aming darma. Di nga na ako magkarap pa, unang nga ako sa dita. Kami nga na ako, di man dyan Oo. magigigil, no? Kakabasara, no? Oo, unang ano kami sa lagi, nagre-review sa amin yung mga kami sa di, buong man kaming taga-sadi. Oo. Di sana ano kami pagpamungan sa, kung ano ko. Kung man yan ako kaming mga marat na tao, nagkikiwasan kami di kikidagos. Oo. Salamat tong tulong tuktok, di na mabuksan. Pang-upat sa bayan na mo, kung kuso kasi pagsabon ko. Galing nga na ako sa di nga na ako ginagkara ko, tabuo nga na ako kaming kuha di. Oo. Bure po ang gato di, Di na. balik-balik. Pagsabagan ko sa asin, ang gato diyan. Is, kalawin ka na ko, hindi nga magkagaling, hindi nga na ako sa di. Nawiyam na kami ta. Oo. Kaya pakuling dinig. Nagre-review ka, basta gusto ka ako. Ang gagambala. Ang gagambala adto. Kagamat, turo gusto makaibalan na. Oo. Naruwas na naman dyan yung gisong. Tapos inunga na mo, sa diyan na to kaya. Ito nga ni Baraks, agusad to. Tari. Ito, kaninyo. Ito Baraks. Oh, Agusad to. Oo. nakuha naman. Kuunod to. Naka-challenge baga ako. Oo. Nag-i-edit ako. Sira kay ko ano, yung mga turog na. Abot alas 2 na, nag-i-edit ako tuluwas. Isip mo sa mga mata mo na parang agko nagsisilong sa likod mo na parang nakikisilong-silong man. Naku, pag una ko, nga ko, oo, si Kuya Bobby nga akong inilabos. Nagsisilong, nag-i-edit ako. Pala, bigla akong pinanggiraw. Paglilili ko, udaman pala. Iba man sa parong. So, Oo. minsan maamot. Amo. Amo. Pero minsan, Oo. parang sampagita. Amo. Putang anak ko. Tapos ano. paamot ka mga gurang. Oo. Yan. So mga pang senior citizen na pa amot. Pero bihis ko naman sa Oo. amo. Nga pala bigla na akong inagno. Sapuy ako, nagkuha na ako. Nagpundo na ako sa pag-edit. Nakasapuy na ako pagkakaraagno pa ng gadaw. Naggaga ko sa Oo. Sabi ko, nagto ako, nagsarita. Sabi ko, paturog na rin eh. Dahil talaga, tuninong na, mga turog na eh. Kamot mo na ko eh. tayo pamasan lumlabos na rin. Oo. Minsan nga yung kung alay sara, ano ko, pamot ka na kami sa gabi. Di man yun. Kung ano ko din ako sa gabi nga, ako nangamot. Nakamot. Pero wala ko sa gurang na paamot. Pero minsan, di ko yun, kaya na nagagaling. Oo. Labusan ka dyan, kuhanin niyo. Ado, likod na mo, labusan talaga mo. Oo. Kung gigilabo naman ako. Labusan ko na. Labusan talaga to, pero bihis na ako sa doon na umangan. Oo. Oo, magsusulo-sulo kaya ako sa doon. Pero di ako nakakatakot sa doon. Oo. Para Ano nga, makakukuha, makakatatakot. Pag makatakot ka. saan talaga yung kapigara ko? Oo. Kaya pala na itong guyabano na musad, uban na di naudahan sa bunga. Ayaw. Oo. Di ba ang guyabano, pag gurungahan, pakalakad, dana. Oo. Talagang sigida, hanggang Sigida. noon. So dinara ko sa di. Oo. Amat to. Nakikwentuhan kami noon ano. Doon sa barracks, mayroon doon ano, may mumu. Nung naka-challenge ako. Nag-i-edit ako, biglang bumango eh. Kaya matala sabi mong labusan. Oo. Na nagpapara-papulo ko to dati. Ano yan ko na yung labusan mo? Labusan na kami kanina. Kukuha sa naman. Biglang Lala. lalabos. Balak mo isa to. Ngayon ako, ito nga ako.
Kuha po tulunta na. Hindi na pa ako ba yun? Bubunga ngayon. Diyan. Baka amonay ako. Diba, kimpot lang, baka mo ulit. Oo. Mga aruga ka, nagkan mga prutas-prutas man ngayon ko. Kursunado. Kaya mo na ito, tamis pa ng gada. Oo. Kaya maganda ito yung paglihan. Darwang bisad to. Nanalaw doon ako nag-i-edit. Pag napaparang ko na to, luluog na ako. Aagno na ako. Manggagakos. Matod lang talaga. Adi ko gabi. Kaya naman ba ako sa gabi? Tapakat. Oo. Ito wala ito. Tapaw gabi. Adi ko ba? Okay na. Bargada ko sa ito na. Uli ako, last stress na. Sorry. Aba, ayun na ba lo eh. Paguli na ako. Pero ako yun mo, sari ah, unahan. Sorry. Kaya unahan ka ako. Kaya na. Pagbubungan ka na. Pagbubungon. Panakin pakasan. Kaya nalok ako. Oo. Pero shot yun. Tatawan ako pakat-pakat. Yan ang ito. Pagbubungon. Tangilit, pauli ako sa gabi, naggarabo ko. Nangyari, ginagawa ko sa dumagay, kapalitan. Oo. Ginagawa ko para na. Ngit-ngit pa tayo. Tandos ko ay! Dapat ang mga baloy. Daman ni. So pala kakanig sa mga tinapuri ng gusang-gusang. Di mo naman may ilagin sa tandos na. Kadto nga ni pag naarkilaban ko. Anto ba nanto? Nga mingigin nga ya o kaya pasyente. Nga ililipat ko sa ambulansya sa Sabato. Baha Bacolod, kung saan ako lalabos. Oo, saan ako lalabos sa Toledo na. Puro gano'n ba yung pag tinitigbak ko, kakagirat siya na lang nagngit-ngit. Kamunga kita ko, nasa nga sa unod na buhaya. Ngit-ngit tulog ka sa unan. Ngit-ngit. Pero so gamit yung motor sa gabi, lang liwanag ko sa lo. Oo. Kaya man nalayo pa sana, bayad na kaya Bayad. nangyayari ko, kaya Lalo pag nagpumarang. puti. Eh, ipumarang ani. Daw ko bumatlay sana. Sa panigisan na aning lingap sa daily lang. Paluway-luway. Dahil. Nga sa Bacolod. Nataplakan na ako sa panik eh. Tulalawgon ko, kaupot. Pagkikirapon pati ka. Oo. Luway-luway akong pundo ay. Pag pundo ko, ginalin man. Dahil, ba siya magkakaroon magkikit? Pwede nating patungan, no? Pamaramarawan muna. Nari. Ano? Pamara-marang tayo. Mara-marang tayo magay na. Oo. Yan, patuyuin muna, tas papatungan. Para gumanda na yan. Itong nakainuro na Yan, nag-aalok na si Tricia mag ano. Kain daw. Kain. Ganda na ay. Ari yan, kwarto mo. Sari, karam, adi. Bukas sa dito. Meron tayo di. Ito pala yung kwarto niya. Doon sa kanila, papa niya. Kain na daw. Bukas mo pala na di. Oh. Sige ko pa di piso. Kaya na. Napapansari ba tayo? Warag ka kami na di ma'am. Ano, maudarip ninyo. Ang drip sa diloog. Hindi ko ba di piso? Bukas man sa pa. Ida. Yari ko para. Sakto yan. Para sa. Sakto isang patong. Bis nga pagagayin. Isang patong na lang yan. Kaya nga rin mapatong. Isang patong na lang. Kain daw muna. Kain. Ayun po, bali tapos ng pinturahan yan. Pininturahan yun, pinatungan yan na. Ito na. Tapos mamaya, ikakabit namin yung ano, dito sa kwarto ni Tricia. Yung ilaw kasi, hindi pa naka-screw. Kaya, ano namin, no. Ayan po, hanggang dito muna yung vlog. At muli, maraming salamat sa to all viewers, to all sponsor. Maraming salamat po sa inyo lahat. Ayan po, ingat po kayo palagi. Yan, bye-bye. I love you all.